ni siya ang atong final product. And as you can see, wala akong nag-add og sugar sa last pampasagoan ni kay na naman sugar daan nga atong gisagol sa tapioca pearls. So lamit jud kay siya guys, may tag inyo i-try, lamit jud kay siya. Then your comments ninyong friends, lamit mas barato pa siya kaysa sa Macau, mas lamit pa jud. So please like my video, subscribe to my channel, and hit that notification bell. So thank you guys, bye. Ang sarap.